Hello guys! Welcome to my channel, Linus Vlog. For today's video, mag-a-unbox ako ng box galing sa ilan lang sa mga followers ko sa vlog. Like more than 70 pieces diri sa kwarto, and sample ani ha, daghan pa sa taas. And I got one box. Actually, na-open ako kanina. Isa ka box. And nato ko isa ka box dito. This is from Ryuji Cortez from Cavite. Thank you, boss. So, open ako siya ha. Legit ni guys, kumakalo ha. Hindi siya char-char. And I'm proud to say, kani siya nga kalo. Favorite kin ako ni. It's because this is not just a cup, this is Armani. Actually from sa pinaka-dato ko na friend, pinaka-legit, kay Apple Gikan, Apple Fontillas. Thank you so much, Ding, for allowing me to enjoy this cup. Even though pag puti, medyo siya labhan. Mag-unbox ako ha. Mas-surprise na ako ano. Okay, halos caps na ako mga new era. And some of it, purchase na ako online. And most of the time, makapangayo na nga iba ko sila nagkatan. Oh. Tunnel Pukot. Sabak akong ilo. Ini ring new era, duha ka buok. And back. Oh. Legit guys, kompleto stash. And this is from United States of America, coming from USA. Here. Here na din, kompleto na stash. From US of A. Thank you, boss, Yoshi. This is gamay-gamay no. Size 678, 54.9 cm. Actually, akong cups, ako gulo, 7.5 ang size na ako. But, ano man siya, stretchable. Kaya gahapon. This is, something for you unta, pero you're gone already. Ano? Ay, gamay siya. Ay, tama lang yun siya. Siya hip-hop apparel. This is cool. This is cool. Okay na. Ay, ma-adjust ko sa likod. But, definitely, di lang siya gamiton. This is so nice. This is for ya. Okay. And this is okay na din sa akin. 7 3/4. So most likely mga 62 cm. Round diameter, so 6 ko lang. Back. Yeah. Okay na. Medyo luwang pero at least fit naman sa akin.
Thank you, Luigi. Hopefully, puho na siya. Since I am a vlogger, char, I will also promote their channel. Okay. You have an online shop sa Facebook. You have New Era collection channel. So, please subscribe na lang din sa mga channels nila, guys. Para maka-free food mo. If you are an influencer or vlogger. So, this is it. This is expensive, I guess. Kasi, nung nilabas nila ito, coming out from their box, this cost 1,600. This is 1,008. And, ang pinaka-expensive ko na cup is here. This cost 5,000 pesos kung i-convert na ako sa peso. This is from Singapore, guys. Complete stash. This is original. Yeah. And this is my favorite. So, halos everyday ko ginagamit. Armani. This is Armani Exchange. Stash complete. Yun lang, mahirap siya suotin kasi madaling magka dumi-dumi. Okay. Pero safe hustle naman siya. It's because maganda sa lahat ng mga ng mga okasyon. And this is, kung ibibid ko siya, guys, medyo mahal to kasi nakita ko siya sa online. This cost originally I think this is 5,000 plus. This is coming from Chicago, dude. Di ka doon siya sa Chicago. So, di na ko siya ginasuot kay Vintage. Complete stash. Original. And one of my favorite too is this. Nabili ko siya sa halagang 800 from 2,000. Kasi nabid ko siya, guys, online. And doon ko na-meet lahat ang mga legit suppliers na New Era. This is so nice. Limited edition. Dirt bags. This is fit to me. 7.5. 62 cm ang yung diameter. Ay, this is my new one. Wait. Coming naman from UAE. This is branded Suray. Suray or Suray. Bago pa talaga. Thank you. Sino nabigay nito? Si Sir Robert Gagoy. Gagoy. Simply the best. This is actually tama na din. 7.5. 62 cm. And I have here yung latest. Ginamit ko siya kanina. Hindi ko pa na-vlog. This is Serious Saki. Okay. Originally from, branded din siya. Piper Cross. Thank you, mga boss. Hindi ko alam kung magkano ito, pero feeling ko mahal din. One of my favorite din. Ito. Kahit and Son. Complete stash din. Here. I seldom wear mga ganitong cups. Kasi feeling ko maluwag. So, mas madami ako mga snapback na mga klase. Compare naman like this. Snapback lang. Ito, this is a vintage. So,
I mainly use this. To snapback din. Parang chewy ba, no? Hindi kayo mahalata na ano. And this one also is one of my favorite. Yun lang ulanan. Puti siya, guys. So, this is original. Dodgers. Yeah. Bigay din sa akin to ni Tito William. Wow. Here. Complete stash din. I'd like to get one of my... Wait. My West Coast. I have also New Era, Snapback, and the green one. Taas kaayo. This one. So like this one of my favorite. Yeah. Diba? And suot na ako, mahalo na. Medyo guot, pero pak, itatry ko lang. This is mahal. It's because vintage and this is original. Ano pa ba? Yun lang for now, and I am thinking of giving 2 of my cups there. Kay medyo dandaan na siya, pero okay pa man po. Siguro in my next live streaming, maghatag kong kalo siguro. Katong ako New Era dira, not my bet kasi dako kay siya logo. And itong green pang NBA, wait ha. Boston. Yeah, Boston Cavaliers na ako green. And the West Coast, tunga siya abaka. So, dili kina ko siya ginagamit. And, katong isa na box, wala pa na ako siya kaya malanggit pa ko sa, actually, duhami ka vlogger sa Cagayan o sa Davao na tagan. Again, how to mo check natagan ko. And, I'd like to ask muna if dungan daw may mag-unbox sa ana or pinatagan ko siya or balay mag-una-una lang po. Thank you ng marami to this big heart person, madagdag heart, and I'd like to meet you soon kung okay ng panagat sa toang nasig, no. Thank you kaayo sa inyo ha. Every time na mag-online mo, mag-hi-hi lang po. Tapos, you give us a chance to reinvent ourselves from dili ko kinahangkalo. Hindi ko kinahangkalo before, guys. Pero so, as soon as na kuhaan akong edad, nahilig na po na ko og collab. Dili din siya, sabi na ko ka ng char-char lang. It's actually a hobby na expensive siya mahal. Dili siya pwede ka ng collect lang. You need to check for the mga legit lang na ano. Sabi na ko ka ng kaya na magpalit isang asa kilid. No! Cups are expensive. Very expensive. So, hindi siya kaya ka ng sa asa lang pa dito. But anyways, mo na to siya, guys, and soon reveal po na ako kisa ito nagapanghatag sa kuwag mga perfumes, sling bags, mga sanina, daghan kay generous yung mga tao karon sa palibot, guys, despite sa pagkakabo sa tuang nasod natin pandemic, and hopefully they could also help people like me na baguhan pa po na feel. But then again, salamat kaayo sa pag-subscribe sa kuha. Every time nga na ko i-upload, nagkatanaw gid mo. Dahan kayo salamat o mayong gabi sa inyong tanan. Unta na enjoy mo sa background, nasig-aw ng mga iro. Nga na dyan sa guys, basta gabi kay mga agi sa mga balay. See you soon and have a nice day sa inyong tanan. Bye-bye!